Hi mga ka-affiliate! Welcome back sa channel ko. Ako nga pala si Ana. At dito sa channel ko ay tuturuan ko kayo kung paano kumita online sa pinaka-simple at legit na paraan. Ngayon, pag-usapan natin ang tanong ng karamihan, bakit nga ba nagiging feed-failed sa Shopee affiliate program? Lalo na kung excited ka na dapat na may pumasok na komisyon pero biglang wala. So kung naranasan mo na ito o gusto mong iwasan ito sa future, tapusin mo ang video na ito dahil very important ang mga reason at tips na ibabahagi ko. Possible reason bakit nagiging feed-failed sa Shopee affiliate. Number 1, invalid or incomplete bank details. Unang dahilan, maling bank account details. Kapag mali ang account number, pangalan or bank code na nilagay mo sa Shopee partner dashboard, automatic mag-fail ang payout. Tip ko para sa'yo, i-double check mo ang bank info mo sa dashboard. Kung GCash ang gamit mo, siguraduhin tama ang number at registered name. Number 2, frozen or inactive account. Kung inactive or frozen ang bank account mo, halimbawa na block or may issue, Shopee won't be able to send the funds. Tip para sa'yo, gamitin ang active at personal mong bank account na updated at verified. Number 3, name mismatch. Kapag ang pangalan sa Shopee affiliate account ay iba sa pangalan ng bank account mo, maaaring ma-hold or ma-fail ang payout. Tip para sa'yo, make sure parehas ang pangalan sa Shopee affiliate at sa iyong bank or e-wallet. Number 4, technical glitch or system error. Minsan Shopee mismo ang may technical problem, system maintenance or delay sa payout processing. Tip para sa iyo, hintayin ang 24 to 48 hours at i-check ulit. Pwede ring mag-follow up sa Shopee affiliate support kung matagal na. Number 5, violation of Shopee affiliate term. Kapag may violation ka like self-clicking, spammy links, o fake traffic, posibleng hindi bayaran ang komisyon mo at mag-fail ang payout. Tip para sa iyo, always play fair, gamitin lang ang affiliate link sa tama paraan at sundin ang rules. So ayun mga ka-affiliate, iyan ang mga pangunahing dahilan kung bakit nagiging feed-failed ang Shopee affiliate payout natin. Double check ang bank details, siguraduhin active ang account, dapat match ang pangalan, iwas sa violation, minsan hintay lang dahil system delay lang yan. Kung may tanong ka pa about sa Shopee affiliate, comment down below at sasagutin ko yan sa next video. Don't forget to like, share, and subscribe kung nakatulong ang video na ito. Kita-kits sa next vlog kung saan pag-uusapan naman natin kung paano mapalaki ang komisyon mo bilang affiliate. Thanks for watching and happy earning mga ka-affiliate!